So, welcome guys, Kabayan Trading Channel. Magbibigay naman ako ng video ko ngayon sa crypto. Okay. So, nag-review ako ng stocks recently. Okay, i-upload ko na lang yun. So, crypto muna tayo. Dito kasi yung mga massive movement. Dito nakaraan. Okay, drop, big rally. So, nangyari yun in the span of like 1 month, diba? So, February, from Jan 22 till February 25 as of this recording. So from this dip, mga siya ng 30%. Hindi, no? So ayun ang volatility ng crypto. Grabe. BTC to guys, ha? BTC pa lang to. So makikita nyo yung mga altcoins sa mga batak na mag-trade yan ng mga altcoins. Alam nila yung price range nun talagang malupit. 23% down. Then, nag-drop siya dito, currently nasa, ayan, nasa 12% from the dip. So, inaasahan ko sana ito umangat ng ano, ng 27%. So, tingnan natin kasi ang tinitin ako ng TPR is itong area na to, parang nasa, ano na siya, consolidation na nga ito guys, yan. From gen until ngayon, nasa consolidation level na siya, para sa akin, the consolidation level. Ito. So, ayan. Diba? Yung pinaka-big consolidation area niya. So, ayan. Tingnan natin. Kung anong magiging movement siya ulit recently. So, ito. Daily daily time frame to. Dito ka lang titingnan. Sa daily trading, ano. Daily time frame. So, nag-breakout siya. From the deep, umangat. So, maganda yung movement niya today. Hindi ko inaasahan kasi nga maraming siyempre yung volatility napakataas dahil sa geopolitical conflict na nangyayari, naapektuhan yung digital asset, marami nagbaban, marami nakahold yung mga electronic payment sa Ukraine, then yung trading sa Europe is lahat din. So pero kung technicals na titingnan natin, magandang area to buy talaga to. So bakit ba para sa akin ang ganang area to participate the long trade? Kasi kung mapansin nyo, evidently, dito siya nagbabound. So, ito yung unang support. Pinaka first, ano yung build up ng support, nagkaroon ng buy area. Ito nga yung buy point na katong area na to. So, sumangat, nag-resist, bumaba ulit. So, ito yung next buy point, ito yung galing 30%. So, congrats sa mga sumakay dito. Bumaba ulit. Dito. So, syempre, by conviction, para sa akin, good to trade yung area na yan. Kung makakapag-long position kayo. Okay? So, kay BTC, kung iti-trade nyo to with leverage, syempre, ingat-ingat. Kasi, ang ideal cut sa akin, for me, para sa kanya-kanya tayo ng trading ano, approach. So, 10-12%, medyo makapal talaga yan. Pero, magiging target area mo is yung 200 DMA niya. Kaya, ganun kumuha dito na TP1 sa area na to. So, yan. Ay magiging trade. So, share ko lang. Nag-share kami ng ito yung recent trade namin. KTC Topics. KTC Crypto. So, nag-provide kami ng real-time trade signals. Okay. So, hindi na siya in the form of chart like recently what I'm sharing. Anong talaga siya? Direct trade na siya. So, yan. Tulad nito. Almost nahi-hit niya yung TP1 kanina. Pero, nangyari yan. Nagkakaroon ng pullback. So, normal yan guys sa trading. Okay, so lagi nating i-instill sa utak natin na pag nag-trade tayo, walang 100% dito, everything is probability. Kaya tayo may cut loss. So yung cut loss, pag sinet natin yan sa mga members ng ano, sa mga members ng KTC Crypto, sundin niyo lagi kasi hindi nilagay namin para lang maging cut point lang talaga. Siyempre, tingnan namin yan, study namin, may basis kung baga ba't nilalagay yan. Invalidation levels na yan sa madaling sabi. Okay, kung gusto maging member nun, mag-message lang kayo, mag-comment lang kayo sa description or yung FB page namin is nandyan sa description. Mag-ano lang kayo ron, mag-message lang kayo so para ma-accommodate namin kayo. Okay, pwede na kayo mag-comment sa comment box. So, next up natin is ETH. So, kung titignan nyo, same structure naman siya. H1. So, tulad nito. So, recently, ito yung naging
naging trade ng trade idea ng 22. Okay, nag-rally siya, na-hit niya yung pinaka TP1, pero yung TP2 hindi na-hit. Tapos nag-ano na siya, nag-pullback na siya. So kung ang lagi namin, ang lagi kong ina-advise, which is nakalagay sa pin post namin doon, kung yung nagkakamali, as much as possible, pag hit yung TP1, either i-set mo yung cut loss mo into break even, so no risk na, so kahit lumipad yan, bumagsak, okay lang, or mag-take ka ng half ng profit mo sa TP1. Siyempre, ang crypto, napaka-uncertain yan. Sabihin, hindi na siya uncertain, napaka-volatile niya. So, pag meron kang mga ganong gain, depende sa ano mo, sa risk profile mo. For me, pag nahihit mo yung TP1, dapat yan, nag-out ka na dyan. Or magbawas ka na ng position mo. Kasi gain mo na yan. Okay, so interesting. Tignan natin kung anong interesting sa galawan. Tulad nito. Same na same. Yung nangyari. BTC. Ayan. Diba? Yung area niya, syempre, by default, yung galaw ni BTC, may mirror yan ng mga iba't ibang coins. Lahat ng coins, actually. So, pwede yung gawin na idea yun na kayo titingin kayo sa BTC, then titingnan nyo yung mga tradable altcoins. Gusto nyo talaga yung mga massive brand map. Okay, so yan, kay ETH, tinitingnan ko na play. So, still, good to buy, pero ingat-ingat pa rin. Ito daily to guys, ha, syempre. Mas, kung kisimula ka pa lang, mas maganda mag-stick ka sa, ano, sa spot trade. Marami na susunog sa, ano, sa futures, lalo kung wala kang disiplina. Yan. Main reversion para sa akin. So, as a channel support, may structural support ka. Then, good to buy na to for me. Si, ano, si ETH sa spot. Sa spot kasi gandahan, hindi ko masusunog. Okay. Nga lang, baka maipit ka. Kaya kailangan may cut loss ka pa rin. So, yan kay ETH, Cardano. Ito guys, sa crypto din, ano ko lang din, mention ko lang din, bali, as much as possible, makakapagbasa kayo regarding sa, ito sa blockchain, sa crypto, sa digital, currency, metaverse, o kung ano pa man, basta everything that evolves or revolves sa crypto world, nakasama siya, hanggat maaari, magka-idea kayo, kasi, andyan yung pera, yun yung makita yung idea kung paano kayo. Siyempre, ano yan, mag-focus lang kayo sa mga coins na gusto nyo kasi pag lahat ng coins sinin na nyo, lahat may news, lahat may progress build-up, may fundamentals, pero ipiliin nyo lang talaga yung pinaka, ano ba yung pinaka magandang coin para sa inyo, na naiintindihan nyo. Diba? So, kay like, kay Mati, kay Polygon, yung Web3, kay Cardano, yung smart contract, so ito yung mga competitor nito, like, si Solana, si ETH, si Terra Luna. So, yung mga yung nag-massive move na yun, ito na lang talaga yung naiiwan. So, hindi ko alam kung bakit. Pero ako, personally, nagbabag ako ng, ano, ng ADA. Okay? Lalo itong nag-dip na to. So, hindi pa naman sure kung ito na yung pinaka-last dip. Okay, kasi bumaba lang ito ng, ano, eh, ng piso, anong $1. Pero yung main level na to, makikita na nyo ng yung monthly niya. Ito lang din yung, ito yung level din halos eh, February, kung nagkaroon siya ng massive run. Diba? Yan, February 1. Yan, ito yung pinaka-massive run niya eh. So, halos binabalikan niya talaga. Pero malayo pa siya doon sa previous na niranap niya ng Feb 2021. Dito siya nagkaroon ng run-up breakout hanggang mag-3. So, ngayon, syempre, ako hindi ko na inaasahan bababa niya sa ganung level. So, as much as possible na makakapag-bank kayo. So, do a DCA sa mga gustong mag-invest dito. Dollar cost averaging. O sa Pinas, peso cost averaging. So, ganun ang magandang approach. Huwag kayo masyado mag-futures. Pero, syempre, maganda mag-trade ng may margin pag kaya nyo i-handle yung risk. So, ADA. Yan, 6% ka. Syempre, ADL is yung pinaka-low. Then, ang TP area is, yan. 2.26. So, syempre, hindi naman siya yun na agad. May TP1 ka lagi. Ako, lagi may TP1 talaga. As much as possible. Sayang yung gain. Napakabola tayo ng crypto. Okay? XRP. Ito pa yung isa sa mga inaabang ako na magkaroon ng mga massive move.
So, hindi pa nangyayari. Ito, naging part din ito ng BTC. Ito sa XRP, ito yung nabang ko nga rin na magkano massive move. Naging part din ito ng BTC crypto. So, yan. Ang ganda ng ginalaw nito. So, sana tuloy-tuloy. Congrats sa mga naka-ano. So, H1TF, okay. Ipaliwanag ko lang kung ba't ito yung triggers na kinukuha ko. Kasi real-time yung pinoprovide namin na trade signal. So, meaning, pag pinost namin siya, may buy range. So, ready na siya for to enter. Okay? So, syempre, pag wala ka, pag hindi mo nakita yung post, ang in-advise namin is, pag tinignan nyo, tinignan yung time, or i-check nyo muna sa chart kung nandun pa siya sa buy range. Well, pag nandun pa rin siya, good to buy pa rin. So, like this one, sa H1TF, ganda na i-trade dito. So, yan. Quick. 1.67, 200 GMA. Yan, sagad yun sa pinaka-ano niya, resistance level niya. 3 points. So, malaki, di ba? Malaki na ito. Parang gusto ko trade eh. Ito yung sakto na, ano eh, na area eh. TP1. 1.36 na nga yan eh. Tapos TP2, itong area na. Malaki na nga rin. Kahit dito lang, di ba? So, solid na yan. Pwede mo na sa daily para mas maganda yung approach. Yan. So, ito. Yung solid na inabot nyo. 0.65. Diba? Ito yung pinakamakapal na resistance. So, first attempt, bumagsak. Second attempt, nag-rally. Dito, dito nagkakaroon ng rejection. 200 DMA. Malakas talaga yan. So, potentially, hindi yung titignan ko. Mapansin nyo, yung structure ng mga coin. Okay? Then, minimirror nyo yung galaw ng BTC. Okay, like ito, si XRP. Tingin tayo ng mga ano, altcoin, yung Luna, Terra Luna. Ito, kinautor trend ko to kaso napaka-atlos lang ako. Itong malakas ng boom. Diba? Hindi siya bumaba ng 200 DMA. Diba, trailing lang siya. Ngayon, nasa 65 na. So, solid pa rin yung galaw. Ang direct competitor nito, sina Solana, sina Ethereum. So, based on my understanding, so kung meron pa kayo ba nakikita na tama o mali sa sinabi ko, i-comment nyo lang kung tama yun ba. Pero para sa pagkakaintindi ko, yung competitor nila is yung si Eth si Solana. So, magkakaroon siya ng hati sa market na ginagawa nila. NFT market. So, marami naman dyan. Ako kasi, kinukuha ko si Cardano to accumulate kasi yun yan, low price, mababa lang. So, let's say, mag-jump lang siya ng one, mahit niya lang yung all-time high niya. So, 3x na yung makukuha mo based on the recent price. So, Terra Luna, medyo ano lang to, medyo mataas na yung hit niya, 14%. Oh, mag-tito ko na agad, diba? Okay to, yun. Yan, ganda, breakout, may structure ka. Kung gusto mo talaga na medyo talagang on spot yung ano mo entry mo, pero advice lang guys, hindi niyo makukuha yan talagang point to point na entry. Okay, may range talaga yan. Kung makuha niyo man din, congratulations, pero most of the time, I can say 90% of the time, hindi makukuha yung sa exact entry na gusto niyo na about sa entry level. Talaga may mga lapses yan. At 2% may na resort range of 2. So, okay yan. Shib. Yung mga Shib Army. Yung din ito. Yun, ito. So, wala na bumagsak siya. Ito na short. Ano kong part ng pero mag-tip. Ayun. Nag-tip pala ito bago ulit nag-rally. Ayun. No. Nung nag-massive drop, bago mo mag-massive drop yung mga coins. So, meron akong trade signal na short. Kumaba. Kumabot ng 24x ito. Sabi. Forex ba? Oo, Forex nga ito. Hanggang sa pinaka-ano niya, peak niya, nabungusap. Hindi nag-recover siya. Kung mapansin nyo, yung TP1 natin, andun din yung pinaka-rejection sa area. So, based on that, pwede kayong mag-short pa rin. Kung talaga makikita nyo ako, since maganda yung ginagalaw, hindi ako basta magkakaroon ng counter-trend approach. Okay? So, yung mga fanatic naman ni Shib, at tingin ko, marami namang wish na lumalabas to regarding entering the metaverse, then guys, okay lang to. Okay, then yung mga burning mechanism. So yun, para sa akin ang pinaka-importante na tinututukan dapat dito ni Shib is yung burning mechanism, kasi masyado malaki yung market supply nito, trillion. So kailangan mawala talaga lahat. Pero sa yun nga, again,
same na structure, malapit sa 200 EMA, medyo maraming, ako for me, marami akong ways na pwedeng i-trade or pasukan ng position. Pero by ano lang, isa yung mga meme coins, hindi ba isa, talaga yung mga massive na gumagawa ng millionaire talaga rito sa crypto. Yun nga lang, syempre, with associated risk, malaki din. So, kapansin nyo, sa mga nag-trade nito, ang kaposition, pinaano dito, kasama rito sa stock picks naman recently, sa crypto, trade signal recently, lalo siya magkaroon ng massive run. So, dito, just imagine, dito ka nakakuha sa breakout. Okay? Pero syempre, hindi yan direct trade. Talagang positioning yan. Matagal din tinakbo nito. From May to October. Pero before that pa, umabot na 648%. Diba? Just imagine, kahit $1,000 lang pinasok mo dito, 6 folds na yung nagawa niya. So, malaki yun. From breakout point nga, ano natin, October to October nga rin pala. Diba? Ang bilis. Then, nag-drop, massive did yung drop. So, syempre, may mga progress na yung nangyari sa company, hindi na siya tulad din dati. May mga burning tenism, so papasok sa metaverse, NFT, marami na silang progress na ginagawa, so baka hindi na bumabado sa dating low niya, baka ito lang i-test niyan. So based on that, pwede kayo mag-accumulate, depende pa rin sa inyo. Okay, so yun lang guys, sana naman ako kayo. Kung gusto nyo mag-join sa KTC Crypto, message lang kayo sa FB page namin, nasa description yung link. Okay? Or mag-comment kayo sa comment box. Thank you and God bless.